Hindi mo naman talaga kailangang lumayo at lalong hindi mo naman talaga kailangang gumastos ng malaki. Kung ang gusto mo lang naman ay mag-relax at magpalamig ngayong summer. Dahil ang Borayok Falls ng Gataran ay bibigyan ka ng enjoyment na hindi mo makakalimutan. Mula sa Tuguegarao City, Cagayan, bibiyahe tayo papuntang Barangay Basaw, Gataran. At syempre, magre-register tayo para sa ating entrance fee. 10 pesos sa 15 years old and below, 16 years old ay 20 pesos, senior citizen ay 15 pesos. Ayan na nga, naghihintay na sa'yo ang malamig na tubig ng Borayok Falls. Sariwang hangin, himig ng agos ng tubig, at awit ng mga ibon, iyong maririnig. Oops! Teka, huwag mo siyang malintin dahil baka ito'y balik-balikan mo rin. At kung nagbabalak kayong mag-picnic, abay, ready ang mga cottages nila para sa inyo. At eto na nga, na-enjoy ko na ang Borayok Falls ng Gataran. Hindi mo naman talaga kailangang magulong-lumoy. Ang kailangan mo lang, mag-enjoy. At abay, kung view ang pinag-uusapan, Instagrammable yan. At alam nyo ba, may munting kuweba sa loob ng falls. Perfect na perfect para sa inyong Instagram posts. O ano, drawing pa rin ba tayo? Isali nyo na ang Borayok Falls sa inyong bucket list.